Okay, pwede ba natin ipakita yung binigay ng Bureau of Immigration na nagsidatingan yung ICC personnel noong October ng last year. Ang unang dumating ay isang interpreter na ang balita may koneksyon sa Pilipinas, Maya Destura Bracken, US citizen, dumating ng October 4, interpreter ng ICC. May dumating na hindi ko sigurado kung narito pa kasi ang balita umiikot dito sa iba't ibang luxury hotels. William Rosato, ang balita British siya, dumating October 15, abogado ng ICC. Hindi naman po sikreto to kasi nung hinanap ko yung mga pangalan, nandun naman at naka-LinkedIn na ICC sila. Nandito sila sa Pilipinas, yung flight details narito. Andito rin yung si Mr. Kasam, Canadian. Dumating dito at siya rin ay security expert. Ganon din, dumating rin dito Mr. Kala, British, October 24, investigador. Hindi po ninyo alam to, parang natanggap ko lang to sa Bureau of Immigration. Sa pagkaintindi ko, nasa ilalim po ninyo. Nung panahon na yun, ma'am, I had a gallbladder operation. So, I was indisposed for around 2 weeks or 3 weeks. October po. October. Pero hanggang ngayon, nandito pa raw o kaaalis lamang. Halimbawa, si Mr. William Rosato, mula October hanggang very recently yata, o baka narito pa. Nababalitaan ko umiikot dito Wala akong nag-advise sa akin. So, At hindi ko naman kasi tinatanong na, sapagat na paniniwala ko talaga, labas-pasok lang ko talaga ang mga tao sa atin. At hindi naman pwedeng tanongin kung ICC sila o hindi. Hindi naman pangkaraniwan tao to Talagang ICC investigator to. So, walang pake ang DOJ, hindi kayo interesado, ICC nang pinag-uusapan. Ano ho yan unless meron po silang naging atraso sa bansa at meron silang ginawang illegal, ay wala ho tayong magagawa. Dahil sinusubukan po nating igalang talagang karapatan ng lahat.